Nasud Pilipinas. Joining us sining hapon sa tuwing pagpangalagad is Congresswoman Arlene Brosas ng Gabriela Party List. Kong, good afternoon. Live ikaw diri sa Action Radio Bacolod, kaupod nimo si Action John Diaz. Hello, yes, good afternoon. Yes, Kong, si Action John. Yes po, si Action John Diaz po ng Action Radio Bacolod, Congresswoman. I know for sure na kayo po sa Gabriela at mga Kabayan Block been calling for justice and to free po, no? Napalabas na po sa kulungan si former Senator Laila De Lima. Ano po yung reaksyon po ninyo nung unang narinig po ninyo yung ulat na finally binigyan po siya, no, ng chance na kapagpiyansa po? Yes, so we really welcome yung recent decision of the court to grant bail to former Senator Laila De Lima, no? Tingin po namin long overdue yan. At essential step ito towards justice. We believe yung mga charges against her, politically motivated ito. Okay. At para silence talaga siya for her staunch criticism against President Duterte, former President Duterte's drug war. Kaya, siya kasi yung no? Talagang may commitment to investigate yung mga extrajudicial killings. Tapos she seeks accountability for human rights abuses. Kaya yan, tingin namin, itong na to, welcome development talaga ito. But of course, we will continue to stand in solidarity with Senator De Lima and all those who have been unjustly persecuted for their dedication to uphold human rights and the marginalized and oppressed. Actually, positive development ito, pero we should not lose sight of the larger goal, yung full exoneration of Senator De Lima. Diba? Kasi reprieve lang ito no? Natin, Senator De Lima, no? And so, political prisoners, of course. Hindi nag-end yung fight for justice natin dito. We must account for those responsible for her unjust incarceration at saka yung mga trumped-up charges against her. And of course, all prisoners. Kayo po ba personally po, Congresswoman, kasi bago po nag-arrive sa ganitong sitwasyon, meron po kasi mga recantations na nangyayari, ibig sabihin, yung iba pong mga witnesses na nagsasabi na involved po talaga siya, may kaso po siya, nagpapatibay ng kaso, binawi po yung mga statement nila. Do you expect this thing to happen today po? Yes, so kasi ang lahat ng witnesses. So there's no reason para siya ay talagang police custody, no? Walang mention of any charges. Clear violation of her rights yung nangyari. Yung prolonged detention niya, no? Unwanted delays, absence of prosecution in court. Talagang yun, nagpapakita na talagang dapat lang, no, na ibigay sa kanya ang long overdue niyang kalayaan. Pero yung pagkakaiba po ngayon, yung nangyari dito is, sinabi po niya na right after the decision was given, it's freedom. Ano po kayong ibig sabihin nito? Yung sinasabi niya na freedom po, Congresswoman? Well, sa tingin natin kasi kahit papano, ngayon, hindi siya nasa loob, no, ng kulungan talaga. I think she's thankful for being out, kahit pa out on bail, she's very thankful for freedom right now. Yung grupo naman po na ito po yung nagpapanguna na pinapanawagan po nila na ipalabas si Senator Laila De Lima, they're saying that this is an initial justice pa lang po, no, sa part ng kampo ni De Lima. Ano po kaya yung pananaw po natin dito po? Yes, yun nga. Hindi ko kanina actually long overdue ito, essential towards justice, pero yung full exoneration na ni Senator De Lima, yun sana yung gusto natin. Ibig sabihin, yung to hold accountable yung mga responsible for her unjust incarceration, tsaka kumbaga, yung mga trumped-up charges against her, tanggalin na lahat. Okay. Parang ganito, yung we call on the Philippine government to stop all this, no, na mga judicial harassments, intimidations, not only to her, kahit sa mga human rights defenders, journalists, and opposition members. Kasi alam natin, basically, politically motivated talaga itong ginawa sa kanya. Kaya kahit na
alam na natin na hindi siya nabigyan ng hustisya eh. 'Di ba? So, ito, one step lang ito. Kumbaga, initial step, yun nga yung sabi ng kanyang mga 'di ba, supporters. Initial step lang ito. Full exoneration ang gusto natin. Okay. Yung talagang matanggal ang lahat ng kaso sa kanya. Opo. Not only bail, 'di ba? Matanggal ang lahat ng kaso sa kanya. Oo. Sinabi niyo po bago lamang na this is not only supposedly the justice for Leila de Lima, but sana po matigil na itong mga intimidation, harassment towards or against sa mga opposition at saka nagiging mas vocal sa nangyayari sa ating paligid po. Yun po ba yung punto dito, Congresswoman? Yes. Supposedly, pagka meron tayong demokrasya at makakapagsalita ang lahat, pero kung ginagamit ng those in power, yung kanilang kapangyarihan, decided systems, winiwield nila yung kanilang power on sa mga tao, lalong-lalo sa mga human defenders, lalong-lalo na sa mga journalists, sa mga opposition members, hindi po natin ito papayagan. Hindi natin dapat bilang nasyon na may demokrasya. Opo. Personal po ba, nakita na po kayo ng Senator Leila de Lima after po? Not yet. But I'm so happy. I'm really looking forward to seeing her outside of the, kasi nakita ko po siya doon sa loob. Last time we were hopeful nung yung dalawang ay na-dismiss na, di ba? We're really hopeful ngayon. Pero hindi nga rin siya, nakita ko lang siya malayo doon sa pagpasok sa korte. Okay. Pero, nakikita ko. Ibig sabihin po, nandun po kayo mismo. Nandun kayo po mismo sa Quezon City trial court po. Before, sa Tinlupa Court, okay. nung hearing nung dalawang cases niyang na-dismiss. Okay. On the part po ng grupo, Congresswoman, na nagpapanawagan po na malabas po si former Senator Leila de Lima, ano po yung ating gusto ipatid na mensahe sa kanyang mga taga-suporta, sa publiko po, sa mga Pinoy po dito sa Pilipinas? Yes, sa publiko, we should really talagang ipagtanggol natin yung karapatang pantao. Huwag tayo mawala ng pag-asa. At syempre, we are calling to free all political prisoners right now because we know marami pa yan. We have about 700 sa ngayon. At ilang porsyento sa kanila ay mga kababaihan. So, yun po ang panawagan natin to release all political prisoners and call on the government to stop all intimidation, judicial harassment sa ating mga human rights journalists and opposition members. Siyempre, ang call natin to exonerate, we all, yung lahat po, na charges against Senator de Lima. At full exoneration of Senator de Lima and fight for justice, kailangan po natin yan, and we must hold accountable yung lahat ng responsible sa unjust incarceration niya, and yun nga, i-dismiss ang lahat ng mga trumped-up charges against her. Sige. Maraming salamat po, Congresswoman Arlene Brosas, sa time na binigay nyo dito po sa amin sa Action Radio Bacolod. Ma'am, magandang hapon po. Thank you. Maraming salamat. Thank you po. Action Reports.